Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Iyan namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito, akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Nakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na OFM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog.
Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay... Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo-Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. mag- Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh.
Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations.
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:02 PM na po mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi, binabati ko muna po kayo ng Happy Friday, di ba? Happy Blessed Friday sa lahat ng mga nagagandahan na naggagawapuhan nating mga kabisyo. Pero speaking of nagagandahan at naggagawapuhan, alam nyo ba mga kabisyo, dito sa booth namin ngayon, meron akong bisita from BYD Otis mga kabisyo. Grabe, ang gaganda nila mga kabisyo. Pero gusto kong i-mention yung name para pag pumunta kayo ng BYD Otis, makilala nyo at hanapin nyo sila. Ito lang naman ang nagagandahan ng mga dilag at binibini ngayon dito sa booth natin. Si Jen, si Trisha at si Stephanie. At sinasabi pala nila na kay Sir Mark Vallejo na magpagaling ka daw sir. No more coke na daw ha. Huwag daw malakas sa sugar dahil masama daw yan sa'yo. Mas maging malakas ka daw sa babae, ganun ba yun? Hindi. Mali pala ako ng bate. No more coke lang daw, no more sugar. Maging sweet ka pa rin daw sa asawa mo. Anyway mga kabisyo, bukod dyan, binabati ko rin po ang nasakyan ni Kim Chino ngayon na si Kuya Mark Darren na panalo na po ng 1,500 pesos para po yan sa Love Knows No Boundaries natin. No? Congratulations po mga kabisyo. Anyway, ako nga po pala ay makakasama nyo ng 9 to 12 midnight ngayong gabi na to. At mamaya po babasahin natin mga kabisyo ang inyong mga kwento sa ating programang Secret Files. At syempre, mamaya magtatawagan din tayo sa ating programang Top Secret. At hindi lang normal ang programa natin ngayon dahil mainit at mas pinainit mga kabisyo dahil SPG po tayo. Kaya mga kabisyo, ano pang hinihintay ninyo? Tutok lang po sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko.
So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung
Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa buong kapuluan is already 9:27 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na po na ito, mapapakinggan natin ang kwento na pinadala ng ating letter sender sa ating programang Top Secret. Pero dahil nga Friday tayo ngayon, alam niyo na ang ating Friday habit, SPG, Secret Files. Kaya ano pang hinihintay natin mga kabisyo, tara na, pakinggan natin ang kwento ng ating letter sender sa ating SPG Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, nahihiya akong sumulat pero wala na rin akong ibang magawa. Kaya itutuloy ko na lang din ito. Nais ko po sana makahingi sa inyo ng kahit konting payo man lang. Tago niyo po ako sa pangalang Manuel at ito po ang aking SPG as in Super Pakganern Secret File. DJ Titan Jello at Rakitera, binilihan kasi ako ng bagong sapatos ng girlfriend kong itago natin sa pangalang Vina. Bago siya bumili, sinukat naman niya yung 2 paa ko. Nakakatawa pa nga po DJ Titan Jello dahil habang sinusukat niya po yung paa ko, naggugunting siya ng kapirasong papel kung saan siya kumasa yung paa ko. Kumbaga parang ginagawa niya akong bata na tinetrace niya yung paa ko doon sa papel at yun po yung ipipresent niya sa tao. Wala pa kasi akong matinong trabaho kaya hindi pa po ako makabili ng sapatos. Kaya sobrang saya ko naman na may ganong ugali ang aking partner. Meron siyang initiative na gusto niyang magbigay na lang ng sapatos sa akin. Siya na raw muna ang bahala at laking pasasalamat ko syempre sa kanya dahil ginagawa niya ito para sa akin. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, medyo natagalan si Vina sa Maynila. Mga halos 1 buwan din. Kaya medyo matagal-tagal po ako naghintay. Halos 4 na linggo rin po ako naghintay para sa pasalubong niya sa akin. At sa unang pagkikita naming dalawa, matapos ang halos 1 buwan, hindi kami nagkapigilan. Imbis na yung pasalubong niyang sapatos ang aking susukatin, sa ibang bagay kami ni Vina nagkasukatan. Nagkasukatan kami kung sa kung paano at gaano namin na-miss ang bawat isa. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, na-miss ko sobra si Vina.
Namiss ko yung lambot ng paghawak niya sa kamay ko. Ang mabango niyang katawan. Ang boses niyang masarap gawing ringtone sa gabi. At ang basa niyang buhok. Dahil bagong ligo siya. Bago kami magsukatan ng kiliti namin sa isa't isa. Una kong ginawa, DJ Titangelo, sinukat ko ang kanyang legs. Pataas sa kanyang bewang. Sinusukat ko gamit ang aking dila. Dahan-dahan pataas sa kanyang katawan. Sinukat ko din ang mga daliri ko. Tapos, dahan-dahan kong pinasok sa kanyang juicy fruit. Hindi ako na-disappoint dahil kung gaano ko naiisip katamis yung juicy fruit niya pag natikman ko. Ganun din naman talaga katamis yung natikman ko, yung juicy fruit niya. Hanggang sa sinukat na din ni Vina ang haba ng aking paninindigan. 4 na linggo wala siyang katabi daw kaya sabik na sabik daw siya para sa sukatan. Halos hindi na daw talaga siya makapaghintay ng ilang araw pero tiniis niya na lang daw po. At sa sobrang sarap daw ng palitan daw namin ng halik at pagsasabik sa isa't isa, naglagablab daw ang mga katawan namin at nailabas namin sa isa't isa ang hindi masukat na kaligayahan. Matapos ang aming mainit na tagpuan, naaalala niyang ibigay sa akin ang sapatos na pasalubong niya. At nagulat po ko, DJ Titangelo at DJ Rocky, dahil branded po ang binili niya. Mabango pa, amoy factory ng sapatos. At mabilis kong sinukat ang sapatos na dala-dala niya at hindi ito kumasya sa akin. Oo, Titangelo at Rakitera, bitin na bitin ang size ng sapatos na dala niya. Kaya naramdaman ko yung lungkot ng mukha ni Vina. Para siyang na-disappoint sa sarili niya na nagkamali siya ng piniling size ng sapatos. Ako naman, medyo nalungkot din dahil hindi ko magagamit yung binili niya. Pero mas nag-aalala ko para kay Vina. Tila meron siyang panghihinayang sa nabili niyang sapatos para sa akin. At ang mas nakakapagtataka, para siyang nagtatampo na sa akin. Malamig na mga reply niya. At ewan ko kung nahihiya siya o feeling niya napahiya siya sa pasalubong niya. Hindi ko po alam, DJ Titangelo at DJ Rakitera. At ayaw ko din naman tanungin siya ng basta-basta lang. Titangelo at Rakitera, ano po ba ang tama kong gawin? Gusto ko naman siyang suyuin na okay lang yun. Dahil tao lang siya at nagkakamali. Pero sa kabilang banda, nanghihinayang din ako para sa nagastos niya. Lumampas pala ng 1 linggo mula nung binili niya yon kaya hindi na pwedeng isuoli para mapalitan. Paano po kaya ito? Ayoko namang magtampo sa kanya pero nakakatampo rin kasi dahil hindi niya kasi ako sinama para bumili na lang ng sapatos para hindi na magkamali. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ano po kaya ang pwede kong magawa para mabawasan ang kahihiyan na nararamdaman siguro ni Vina? Sana po ay mapayuhan niyo ko. Kaya maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muli. Ako si Manuel at ito ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File.
Kamusta? Hello sa inyo. Thank you. Eto, mga kabisyo, kasama po pala natin ang ating mga magagaling na dramatista. Pakita mo naman sila. Pasok! Ayan po. Kaya po, supportan niyo po palagi ang Dear Love ni Conyo Bicolano dahil napakahuhusay po ng mga dramatista nila. Ito, yan. And nandun naman po si Conyo Bicolano, nasa labas naman po. Napakahuhusay sila po ang mga nasa likod ng boses ng mga dramang napapakinggan natin tuwing tanghali. Ano po mga pangalan ninyo? Ayan po, napakahuhusay. Ano doon po si Conyo, nasa labas pa. Ayan. Anyway, maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa pag-suporta ninyo sa aming programang Dear Love ng 90.7 Love Radio. At syempre sa aking mahal na kapatid na si Conyo. Mahal namin yan. Si Broski. Yan. Salamat po sa inyo ha. Bye-bye. Thank you. Ingat kayo. God bless. Ayan, di ba? Mahuhusay yung mga yan. At hindi lang yan ha. Dahil marami pa silang mga kasama din na mga gagaling at mahuhusay. Diyos ko po. Alam nyo mga kabisyo, speaking of mahusay, may gusto lang akong sabihin sa inyo. Na alam nyo kapag naghahanap kayo ng mahusay at mapagkakatiwalaan, don't worry. Dahil meron tayo ditong astron. No? Kapag dating sa alagang maaasahan at alagang astron, talaga naman garantisado. Diba? Na basic. At alam nyo ba, ang astron na available na po yan sa retailer nationwide. At kung busy ka, wala kang mapuntahan na retailer shop dahil nga sobrang babad ka na sa trabaho, punta ka lang po sa TikTok, Lazada at Shopee dahil available din po yan at search mo lang po astron.ph para po kabisyo makapag-check out ka ng gusto mong appliances. Ano pang hinihintay mo kabisyo? Basta alagang astron, alagang maasahan yan kaya basic talaga sa ganda ng quality ng mga appliances. Alagang astron! Alagang di kalidad. Alagang astron, alagang maaasahan mo. Nasa Palawan ngayon si Mara. PM Ray Flores, Tin Rivera, good evening. Andre James, hello po sa inyo. Teka lang po, ano natin yan, i-plug natin yan. Wait lang ha. Using ko lang to.
Okay? Hello po kay Tonet. Wine Luwalhati. Hello din kay ano pa? Ray Flores. Ito na, i-plug mo na. I-plug na natin si Kim Chino. Ayan po mga kabisyo, nais ko lang po kayo imbitahan na iboto po natin ang aking kapatid sa ating industriya at syempre dito sa 90.7 Love Radio na si Kim Chino. Dahil isa po siya sa mga nominee bilang Male DJ of the Year. Kaya po mga kabisyo, paano po ba bumoto? Makikita nyo po dito sa ating screen yung QR code. So i-flash nyo lang po yung QR code nyo dyan para po maboto nyo po ang nag-iisang DJ Kim Chino. Naku, napakahuhusay po ng mga nominado dyan. Pero wag nyo na po sanang kalimutan na nag-iisang Kim Chino na pwedeng magpakilig at magpatibok ng puso ninyo. Kaya mga kabisyo, once again, supportahan po natin ang aking kapatid na si DJ Kim Chino bilang Male DJ of the Year. At ano pang hinihintay ninyo para sa BP Choice Awards? Kay Kim Chino na yan. Basic! At syempre mga kabisyo, available din po sa Spotify ang ating Secret Files sa program. Kaya punta lang po kayo sa Spotify natin at pakinggan nyo po yung Rocky Secret Files. At syempre, ang Top Secret, available din po yan mga kabisyo. Ayan. Ano pa ba? Carl Reloso Lorenzo watching Caloocan, Bagong Silang, PH10, PKG4 Block 57 Lot 3 Philippines. Wow, buong-buo yan ha. At syempre, wag nyo rin po kakalimutan na nominado rin po ang ating stasyon. Ang ating stasyon sa ating FM Station of the Year bilang FM Station of the Year. Ayan. So, QR code din po. At ganun nyo lang po, boto lang po tayo nang sa ganun, maging mas marami pa po ang award na makuha natin. Pero po gusto ko po magpasalamat pala sa lahat po ng university. Ito po ay hindi binoto, kundi ito po ay pinili. Hindi po basta-basta ang pinagdaanan nito na committee. At syempre ng mga guro na nagbigay ng award sa amin sa mga school. Meron na po kaming nauuwi dito na 3 tropeyo bilang parangal bilang Best FM Radio Station sa buong Pilipinas mga kabisyo. Ibig sabihin talaga nagpapatotoo at sinasabi lang po dito na number 1 po talaga ang 90.7. Hindi lang po sa puso ninyo, kundi na rin po sa mga university, di ba? At syempre, ang ating award po ng ating kumikinang ina. Award po, di ba? Ang ating pride, di ba? Pride face of 90.7 Love Radio, ang nag-iisang DJ, Nicole Yala, di ba? Yan po. Award po to ng ating kumikinang ina bilang isang female disc jockey of the year. Totoo at tunay at totoo naman talaga na nag-iisang Nicole Yala ay ang prinsesa, diba, ng radyo yan. Kaya congrats po sa ating mga boss, sa ating mga katrabaho, sa ating mga kasama dito sa industriya. At alam nyo mga kabisyo, masaya na lalong umiingay at nagkakaroon ng healthy competition ng ating industriya dahil mas nabubuhay at mas lalong gumaganda ang ating kiskisan sa ating mga gustong ipahatid na entertainment sa mga tao. So, mga kabisyo, maraming salamat. At syempre, pi-plug ko rin po, may bago kaming dapat nyong abangan, kabisyo, na mapapakinggan nyo po dito sa radyo. Na talaga namang pasasalamat namin sa inyo yun. Di ba? Bukod po sa jingle na ginawa namin, may mga bago po. Ayan po ay inayos at pinag-isipan po ng mga boss natin, ng ating mga big boss. Sila Boss Johnny, sila Boss Diego Bandido. Yan ang mga ninuno ko na yan sa radyo. Paano ba? Mga legend na yan sa radyo. Alam nyo mga kabisyo, ito lang makwento ko lang sa inyo. Dahil Friday naman at maikli lang din ang oras ng ating live streaming. Ito na nga, magbabasa na ng komento. Sulitin ko na. Alam nyo ba na sobrang saya ko at maibahagi ko lang din sa inyo to, yung kasayahan ko nito. Dahil si Diego Bandido, isa yan sa mga inaay ko at talaga namang
idol na idol natin. Bukod sa, syempre given na, tambalan, alam na natin yan. Nicole Yala, hindi na pwedeng mawala sa listahan natin yan. Si Uncle Dagol, napapakinggan natin yan. Tanya Chinita. Pero alam nyo, kabisyo, kasi, the way na paano mag-adlib on air, isang Diego Bandido, iba yan. Parang nagbibihis siya ng kanyang ng kanyang costume. Tapos nagiging superhero siya sa radyo. Iba siya, kabisyo, sa personal, kung paano siya magsalita, lang din, simpleng-simple. Pero pag nag-on na ng mic yan sa radyo, imposibleng hindi ka ma-hook. No? Yung iba din yan, lalo na pag solo siya sa program. Kaya yun lang din, masaya lang din ako, na i-share ko lang din sa inyo dito. Sarap, no? At ang sarap pala, at ang saya pala kapag katrabaho mo yung mga iniidolo mo, no? Parang hindi ka napapagod. Hindi ka nagsasawa pumasok kasi mga idol mo sila, 'di ba? Yun din yung advantage din ng aking ginagawa. Tsaka parang lagi kang masaya, no? Hindi ka nakakaisip na maging malungkot dahil makita mo lang silang saya-saya mo na 'Di ba? Kaya yun. Maraming salamat sa opportunity na makatrabaho natin yung mga natin. Lalo na, syempre, pagbabalik po ng ating Basa Princess, di ba? Na si Rocky Tera. Abangan nyo yan, mga kabisyo. Yan, ang ating big boss. Oh. Pasok, boss! Boss, pasok! Pasok dito. Mga boss natin, dumadaan, no? Ayan, tontawa sa atin, no? Hello po. Diyos ko, may binaril na naman pala. Ay, no, may nakita ko. Grabe naman yan. Tin Rivera, DJ Titan Jello, pabati naman po ang happy 10th year DepEd anniversary to Sir Paul Jan Paradinya. Ayan po. Nagpapalakas ka dyan sa teacher mo, ha? Galing mo tin, ha? Para mapasa ka na, ha? Ikaw, ha? At syempre mga kabisyo, nagpapasalamat po pala ako sa Ballet Manila dahil naimbitahan po tayo dyan bilang opening performer. So, na-starstruck lang ako dahil syempre nakita natin doon ang nag-iisang Lisa Makua. Galing Tsaka The Don Ballet Manila. Ayun, galing ng mga naging konsepto nila. Sobrang lupit. Doon, maraming salamat po sa tiwala ninyo sa boses ko. Diyos ko po. Alam niyo mga kabisyo, natatawa na lang din talaga ako Na talaga pala, no, na pag para sa'yo, ibibigay talaga sa'yo Sabi ko, yung mga nakaraan, sabi ko, nagtatrabaho ako dito sa lagi ko kasing kinakausap yung sarili ko, pero hindi ako nagsasalita. Tinatanong ko lang siya sa utak. Ganon din ba kayo, kabisyo? Nagtatanong din kayo sa utak. Sabi ko, performer naman ako, pero alam ko hindi naman ako magaling na nagpe-perform. Pero alam ko kung paano ako mag-perform on stage. Pero hindi ko masasabing para akong si Gary V. Hindi ko masasabing para akong Sarah Geronimo. Hindi, wala akong ganun. Pero, maiba muna ako. Magtatrabaho muna ako. Ito na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 9:51 PM na po. Mga kabisyo, napakinggan nyo po ang buong kwento ng ating letter sender na nagbahagi ng kanyang SPG Secret Files. Ang ating letter sender na itago na lang natin sa pangalang Vina. Ano kaya ang mga komento at opinyon ng ating mga kabisyo na nakatutok sa kwento ni Vina ngayong gabi na to? Alamin natin at basahin po natin mga kabisyo sa ating programa. Sabi ni Darwin, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, kapag nagsusukat ako ng size ng paa para makabili ng sapatos o tsinelas, nagdadagdag ako ng kalahati o 1 inch para komportableng masuot yung binili kong sapatos o tsinelas. Dahil alam ko na mayroong pwedeng maging problema kapag hindi ako nagsobra.
At syempre, letter sender, alam ko naman na mayroong warranty sa pagbili ng sapatos. Baka yun lang ang hindi nasabi ng GF ni Manuel. Pero Darwin nasabi. 1 linggo lang daw ang pwede. Pero ang pagkakalam ko kasi doon, parang hanggat nasa iyo yung resibo, di ba pwede? Or bawal? Depende. Kapag nalabas mo na, bawal na, no? Yung mga ganun. Yes. Yan. So, sabi naman dito ng isang kabisyo natin, Hi DJ Titan Jello. Para sa akin, wala naman dapat ikahiya. Wala naman dapat problemahin kung hindi po sakto yung sapatos. Ang mahalaga, nagkasukatan kayo ni Vina. 'Di ba? At ang masaya naman doon, ay natikman mo siya at natikman ka niya. Ba itong comment na to? So naman po, sabi naman po ng isang kabisyo natin, Hi DJ Titan Jello. Para po sa akin, nais ko lang pong sabihin sa ating letter sender ngayong gabi na to na wala namang masama kung mali yung pagkabili ni Vina ng sapatos sa'yo. Ang mahalaga, naalala at tinutuon niya pa rin. Huwag mo na kasing ipahalata na dismayado ka. Para naman hindi niya rin maramdaman na hindi mo nagustuhan kahit hindi kasya. Ang maganda dyan, paggawan mo na lang ng lalagyanan niya na acrylic. Tapos ilagay mo sa bahay ninyo. Ano itong mga komento na itong mga kabisyo? Ramdam na ramdam kong Friday Walang matinong kausap ngayong Friday Anyway mga kabisyo, ako, sasakit lang ang ulo ko sa inyo pag binasa ko lahat yan. Alam nyo, ito lang ang mapapayo ko dyan sa ating letter sender ngayong gabi na to. Para sa akin, kung hindi na kayang ibalik dahil wala ng warranty, napaka-basic. Ang gagawin mo lang dyan, kabisyo, ibenta mo na mas mababang presyo. Diba? Para maibigay mo muli yung, mabilim nyo muli yung sapat na at tama ng sapatos para sa'yo. Pero syempre, kausapin mo muna si partner mo. Tanong mo muna, letter sender sa kanya, kung agree ba siya na ibenta yung sapatos na binili niya sa mas mababang halaga. Pero kung ayaw niyang ibenta yan, tama nga naman yung isang kabisyo natin. Bumili ka ng acrylic na kahon. Tapos i-display nyo sa bahay ninyo. Ganun. Lagyan mo ng bulaklak sa gilid. Ganun. Tapos lagyan mo ng in loving memories. Ganun. Diba, talagang nangyayari yan Nangyayari yung mga ganyang pagkakataon sa buhay natin na napapabili tayo ng maling sukat, nareregaluhan tayo ng masikip sa atin na damit. Diba? Kahit di naman ako, order nga ako sa isang online shop, crop top pinadala sa akin, double XL dati yung ini-order ko. Diba? Talaga nangyayari yan, pero dapat huwag natin ikahiya. At least, totoo mong binila ng sapatos yung partner mo at ang pinakamadaling paraan para ma-dispose yan, ibenta ninyo sa murang halaga. Tapos bili kayo bago. Magkasama na kayo. After nung magkasama na kayo, magsukatan na kayong dalawa ulit. Ano lang naman yun. Anyway mga kabisyo, kung meron po kayong papadala mga kwento, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account. Padala nyo lang po kay rakitera@gmail.com para po may isang gabi o isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Mga kabisyo, susunod na rin po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Ulitin ko lang po mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa inyong Viber line na 0916-529-5595. Nais ko lang po mga kabisyo na batiin ang lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon, lalo na si MC Jubes Vertudaso. Pa-shoutout daw po ang Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Sir Albert Agustin, Brother Josedo Bakay at Brother Doher Estorgio. At happy birthday daw sa 16 birthday na daw po ng anak ni Kong J. Ross Vertudaso. Ang dami mo naman gustong pabati, sir. At syempre, si Tin Rivera nagpapabati daw po ng happy 10th year DepEd anniversary to Sir Paul John Paradinia. At syempre sa lahat po ng mga naka-tune in sa atin, good evening mga kabisyo. Muli ako magbabalik
Music na muna tayo at mamaya po, susunod na ang ating programang Top Secret. Metro's number one, Love Radio. Basic! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Hala yan. Ano? Pasok ko na. Ayan. Isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun
Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot.
Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow!
ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang magtitikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay.
Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat ang puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing!
Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink.
Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ano Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Ano sinasabi? Ano sagot? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BDR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya ni Dila? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan.
Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Ah. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Pantaha? Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Salamin. Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa Oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag. nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo, Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa!
po. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one, Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, boss, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti ako na lang ako! Bukas na ba to? Ay, Bukas na yan kasi it's already used. Anyway. oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guys, alam mo, lahatin mo na. Ay! Huwag daw pala! Hindi daw lahat. Huwag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, ganyan.
next level. na. Okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila, pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, durugin mo like crap. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? What? Tanya, dyan ka lang. Manahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yawn! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas na lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah.
Ang laki nung kay Tonyo. Ang laki, kayang-kaya ni Tonyo yun. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jerry, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hinahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Magiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may
Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa Bunga Puliwan is already 11:05 p.m. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, mapapakinggan po natin ang kwento ng ating caller sa ating SPG Top Secret. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating SPG Top Secret Caller. Kilalanin at alamin na po natin ang kwento niya ngayong gabi na to. Hello ma'am. Hello po. Good evening. Good evening po. Happy Friday. Happy Friday. Ma'am, welcome po sa ating programang SPG Top Secret. Magpapakilala muna po ako sa inyo. Ako po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At ma'am, ang programa po natin ngayong gabi na to is more on SPG na top secret ninyo. So ready ka po ba ma'am? Yes po, DJ Jello. Okay ma'am. Ma'am, diretsahan po tayo kapag tinanong ko po kayo na ano ang SPG top secret ninyo later. Pero bago ang lahat, ano po bang pangalan ninyo? Ako po si Eya. Eya? Ilang taon na si Eya? 25 po. 25 years old. Taga saan? Currently po nasa Baguio City po ako. Eya, 25 years old, currently nasa Baguio City. Ano ang SPG Top Secrets mo? Yan po. Bale, ito po nangyari noong nasa college pa lang po ako. I met a guy, pero hindi ko alam na anak pala siya ng congressman. So, technically, alam ko po yung apelyido niya is, yun yung apelyido ng congressman po na nakakasakop sa amin. Pero hindi ko alam na anak pala siya. Eya, tama ba ako ng pagkakarinig? Nagkaroon ka ng boyfriend na anak ng congressman. Tapos, itong congressman ba na to ay kilala? Napapakinggan natin madalas yung pangalan niya? Sa mga nakakaalam po siguro, kilala po siya. Kasi yung family nila is matagal nang kilala sa politika. Hindi naman to kasama at nadawit sa flood control. Hindi naman po. Okay. So, Eya, kwentuhan mo naman kami. Paano kayo nagkakilala nung anak ng congressman? Yan po. Nagkakilala po kami. Sumali po kasi ako sa isang competition way back
in college kasi tumutugtog po ako ng piano. And then, isa po siya sa mga judge. Naging finalist po ako ng competition na yun and then nanalo at the same time. After po ng competition, kinuha niya yung number ko. Agad-agad mo naman binigay. Noong una po, nag-hesitate ako, pero why not? Sige, bigay ko na lang. Wala naman akong boyfriend dati. Gwapo ba to, yung anak ng congressman? Opo. Totoo. Bigyan mo muna kami ng image sa utak namin. Anong itsura nitong anak ng kongresista? Kuwan po siya. Matangkad. Hindi siya maitim, hindi din siya masyadong kaputihan, ganon. Tapos kapag tumawa po siya, may dimples. Yun po yung parang naka-catch po ng attention ko. So yung nagpakilala na siya sa'yo, hiningi niya yung number mo, ano na mga sumunod na nangyari? Yan po, halos gabi-gabi. Nagkakausap kami through text and call. Minsan, kasi kinuha niya na din yung Facebook ko, nakaka-video call ko siya. So nakaka-video call mo siya. Paano video call? Video call lang talaga literal o may halong video call? Ganun? Nung una po, parang pure intention lang. Demure pa. Oo. Usap, and then, casually lang, ganun. And then, nung tumagal po, tinanong niya ako kung pwede ba ako, magkita kami one time. So, yan, nagkita po kami. And then, after nun, yung mga sumunod ng, nangyari, is may hala na pong video call. Nag-video call na kayo. Opo. Aware naman po tayo na syempre gabadaan, mapusok. Mapusok, no? Ilang age gap nyo nito ng anak ni congressman? Mga nasa 10 something, 10 years. Malayo-layo nga. Ilang taon ka nun that time? Kuwan po, 19. 19. So, 29 na siya. Hindi ka naman niya kabet? Technically, nung una, hindi ko alam. Pero nung late ko na lang nalaman na may asawa na pala siya. Okay. Pero bago tayo tumungo doon, kamusta naman ang nagiging relationship niyo ng mga panahon na yun? Itong anak ni congressman, sweet ba siya sa'yo? Wild ba tong anak ni congressman? Paano ba yung mga galawan niya sa'yo? Kuwan po, sweet siya, technically. And then, full support din siya. Actually, naging sugar baby niya. Naging sugar daddy mo siya? Ganon? Oo. Lahat ng kailangan ko, binibigay niya, even allowance. Okay, isa-isahin natin. Naging sugar daddy mo siya. So, ano yung mga una niyang binigay sa'yo muna? Na namangha ka? Noong una po, binigyan niya ako ng kasi mahilig ako sa rin. Binigyan niya ako ng Rolex. Na Date Jazz. Date Jazz, reference number 613129. So, anong worth magkano yung Rolex? Kasi iba-iba yung iba-iba yung price ng Rolex. Merong pinakamababa is 400,000, mga second hand pa yun So, yung sa'yo, brand new ba binili? Ganun? Hindi ko po sure kasi tinatanong ko dati kung magkano yan, sabi niya. It's not about the price. Wow! It's not about the price. It's about your happiness. Oh!
Rolex Tiffany, no? Siguro mga hindi naman lahat ng Rolex 1M di ba? May mga Rolex na more than 1M, di ba? May Rolex naman na lower than 1M, di ba? Ganun lang naman 'yan eh. Malay mo kasing presyo na ng legit naman ba yung Rolex? Ito ang tanong kasi may mga Rolex na imitation eh. 'Di ba? Rolex DB lang ganun. Rolex Recto ganun. Legit naman ba? That time po hindi ko alam kasi nung time na yun hindi naman po ako after ng price ng isang bagay. Yung parang gusto ko lang na parang natutuwa lang ako kapag binibigyan ako ng mga bagay-bagay. Ganyan, kaya hindi na po ako tumingin kung magkano yun or kung saan galing yun. Agree. So parang nagulat ka na lang, wow, Rolex to ah. Parang alam ko mamahalin to pero hindi ako para agad-agad masilaw or computein kung magkano to, di ba? Opo. So ano mga sumunod na regalo niya? Yun po, binibigyan niya ako ng allowance. Yung binibigyan ng mga magulang ko, dinadoble niya. Parang ganun. Tapos, magkano yung allowance? po, Magkano yung allowance na pinag-uusapan natin dito? kasi po yung school ko dati, malapit lang sa amin. So, ang allowance ko po, nasa 2K or 1.5 lang kasi A day? medyo A day mataas to? A na day? po. A day to? Hindi po, mga 1 week. Ganun. Ah, okay. Oh, not bad. Oo, sakto na yun. So, 2K a week ang pinakamalaki niyang binibigay. Oo. Plus, yung sa airmats mo, nabanggit mo yung sa airmats mo, magkano yung binibigay niya sa airmats mo? Depende po, 1.5 or 2K, ganun. A week din. Anong kapalit yun? Yung mga ganong bigay niya? Noong una po, wala siyang kapalit. Pero nung, napapansin ko na kung na siya sa akin. Gigil na, ganun. Yung kapag magkasama kami, may pahipo na siya, ganyan. Pahipo sa legs, sa batok, sa leeg, ganun. O kaya may pakis. So, sinasabayan mo naman siya, Eya. So, parang ikaw, paano mo hinahandle yung ganong hawak-hawak na sa'yo sa leeg, sa bewang, sa gitna ng bewang, ganun ba? Opo. Siyempre ako naman po, malakas ako makaramdam. Sinasabayan ko din. Hawakan ko siya sa fix, minsan sa doon. O saan? Doon sa batuta niya, ganun? Oo, sa tumitigas niyang batuta. Oo, no. Batuta ni anak ni Congressman. So, itong congressman nito, bigla na lang na una, ayaw niya na muna ng mga ganun. Hindi nagpaparamdam. Pero yung tumatagal na nagbibigay na siya, nagpaparamdam na. Oo. Siguro po ganun talaga yung ugali ng mga lalaki dyan. Nagpapakagat muna kunwari, no? Nagpapasimpleng harap. Tapos, ano na yung mga sumunod? Inawakan mo rin yung kanyang batuta. Siyempre, nagalit yung batuta niya. Diyos. Yun po. Yung mga sumunod na pagkikita namin, may halo na siyang wild. Oh, wait lang. Pag nagkikita ba kayo, bago tayo tumungo dun sa wild na usapan na yan, pag nagkikita ba kayo, may usapan kayo na, ito yung price ko, ito kailangan ko. Walang ganon? Or meron? Wala po. Wala rin siyang ino-offer sa'yo, nakita tayo, bibigyan kita ng something na ganito. Wala ba? Wala po. So talagang sumasama ka sa kanya dahil gusto mo rin siya? Kasi nga pogi. Kasi nga may dimple. Tapos maganda yata yung katawan, no? Opo. Oh, di. Kasi nagbabasketball din siya. Uy. Yung tatay niya ba o nanay niya ba yung congressman? Sino? Tatay po. Tatay niya, pogi. Oo. Pogi din. Pogi din. Sa NCR ba to, congressman, yung tatay niya? Hindi po. Sa Probinsya? Somewhere in Norte. O yan, may Norte. hint. Uy. Tarlac, ganun?
Mga nasa, sa part siya ng Cagayan Valley. Hello? Bali. Kilala sila doon? Kilala sila? Kilala po sila. Okay, yaman mo na sila. So ito na nga. Eh di nagaya sa'yo. Saan kayo nagkikita? Doon po sa sa kabilang distrito kasi parang hindi kilala yung pamilya nila doon. Pero nagtataka po ako noon, bakit po kami lumalayo? Yun pala yung purpose nun. Mhm. So sa kabilang distrito, doon ka ba niya dinadala sa bahay nila o dinadala ka niya sa motel or sa hotel? Ano ba? Saan ba? Noong una po sa sa mga restaurant lang ganun. Mhm. Pero nung mga sumunod na kita na namin, diretso na kami sa hotel. Big time naman yung mga hotel na pinupuntahan ninyo. Siyempre, anak siya ni Congressman. May mga bodyguard yan. Apo. Pero kapag nagkikita po kami, wala siyang kasama. Ay, As in, dalawa lang kami. Anong gamit na sasakyan? Kahit po. Ala, pwede bang sabihin? Oo, sabihin mo yung brand. Ano mo yung sasakyan niya nun? Fortuner. Oy. Talaga yung, kaya hindi ako nag-Fortuner. Mga Fortuner talaga na mga tao, mga babaero yan eh. Parang natawa rin ako doon. Parang natawa din ako sa punchline ko. Ang dami nakatutok sa atin ngayon na driver pala, no? Tapos naka-Fortuner sila ngayon. Baka bigla po tayong mabash on air nito. Okay lang. Diyan mo sila. Bahala lang sila sa buwan nila kung babayero sila. Hindi natin kasalanan yun. Okay. So, Fortuner. Sumasakay ka. Anong kulay na Fortuner niya? Puti? Black po. Black. Siyempre. Oo, tama. Mga kongresista, mahilig yan sa mga itim-itim ang mga sasakyan na mga yan eh. Di naman naka-single plate. Hindi naman po. Tinted. Siyempre. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oo nga naman, ba't pa ako nagtatanong? Siyempre, tinted yun. 'Di ba? Tinted, no? Apo. Sobra. Yung manyak tint, ganon? Yung kahit may ginagawa kayo sa loob, di na makikita. Ganun. Ay, big time nga. Mamahalin yun. Manyak tint. Yun ang papagawa mo dapat, manyak tint. Ganun. So ito na nga, dinadala ka niya sa hotel. Anong ginagawa niyo sa hotel? Gaano ba ka-wild itong anak ni Congressman? Magaling ba to? Magaling po siya. Sobra. Paano mo i-define or paano mo masasabi na magaling itong anak ni Congressman? Talaga bang mapagkakatiwalaan at talagang magaling maglingkod? Magaling po siyang kumain. Totoo? Opo. Paano mo nasabing magaling kumain? Ano bang, paano? Sige nga, kwentuhan mo kami. Yes po, magaling siyang kumain ng papaya. And then, humigop ng sabaw, gano'n. Ay, inihigop yung sabaw ng papaya? Oo. Kailan pa nagkaroon ng sabaw yung papaya? Katas lang. Yung katas ng papaya. Wala. Uy, yummy. Grabe, humihigop ng katas. Gano'n niya katagal kinakain yung papaya? Mabilis ba, matagal? Matagal po. Parang parang anak na sabik, gano'n. Ano ulit? Parang anak na nasabik? Ano? Oo, parang anak na sabik kumain. Ganun. Ay, ganun? Yung habang kumakain, gusto niya nakahawak ka sa buhok niya. Ay, ganun. Yun ang pinaka, niya, highlight niya lagi dun sa niyo pagkikita. Ano pang ginagawa niya sa'yo? Puro kain lang. Siyempre uy, tama na yan. Ano ka?
Baka maano ka dyan. Di ba? Kain lang ba ang lagi niya? Uy, baka maano ka, maimpacho ka dyan. Ganun. Siyempre po tinutusok niya ako ng batuta niya. Ay, saan ka tinutusok? Sa doon. Saan? Saan doon? Sa ketpias ng silanganan. Nanunusok? Kumusta naman manusok? Okay naman ba? Nung una po, na-disappoint ako kasi ang bilis. Ano? Ang bilis po niyang magpalabas ng gatas sa batuta niya. Oo, mabilis magpalabas ng katas sa batuta. Ganun. So, yun ang lagi yung sistema. Gaano kayo kadalas nagkikita nito ni anak ni Congressman? Nung hindi pa po ako busy sa school work, every twice or thrice a week. Mm-hmm. Pero nung na-busy na po ako, mga once a week na lang. Or minsan, through video call na lang. Ganyan. Paano, magkano yung Ay, magkano? Tatanong tuloy yung magkano. Wala naman tayo usapang presyo, pero magkano? Ang tanong ko, hindi ba nagiging wild etong si Congressman sa pamamaraan na parang pinapa-costume ka pa niya? May mga ganun ba siyang Hindi naman po. Pero yung minsan nagiging wild siya, lalo kapag nasa sasakyan kami, ganun. Anong gusto niya gawin niyo? Kaya po, habang nagde-drive siya, gusto niyang laruin ko yung batuta niya. Ay, ganun. Gusto niya kinakambyo-kambyo mo, no? Minsan po gusto niya ilalipas ko yung batuta niya eh. Oo. Habang nagmamaneho. Oo. Delikado yun. Baka bigla mapapreno siya, no? Ganun. Hirap, no? Oo. Mahilig mag-experiment itong si anak ni Kong. Gano'n kayo katagal pala nito? Gano'n po. Almost 3 years. 3 years din. Ang tagal. Tapos, sa isang buwan, gano'n kayo kadalas nagkikita? Po. Mga 6, 7, 8, ganun. Hindi ko po mabilang eh. Depende po kasi sa schedule din niya. Mm-hmm. Or schedule sa asawa niya. Hindi, bago natin pag-usapan yung asawa niya kasi mababadrip lang ako eh. Ang ganda ng kwento, biglang may kabit pala tong kausap ko. Teka lang, Eya. Teka lang, dito na muna tayo na. Ano bang trabaho nito ng anak ng congressman nito? Wala? Negosyante? Anong negosyo? Ganun. Based po sa nakwento niya sa akin, meron silang business, family business, pero siya po, engineer po siya. Oo. So, talagang proven and tested na yung mga engineer talaga yung babaero. Uy, ulitin ko sa lahat daw po ng mga engineer dyan, proven and tested, babaero daw kayo. Sa mga asawang engineer dyan, di ba? Sa mga asawang engineer dyan, tititigan nyo na ngayon yung mga mister ninyo habang nagmamaneho o habang nakatutok kayo sa amin ngayon. Tapos, kindatan mo. Ate, kindatan mo. Yan, ganyan. Tanungin mo, babae ka ba? Di ba? So, babaero, no? Itong si engineer na anak. So, flood control project nga to pag nagpagawa si kung sa kanya ng proyekto siya na bumibirada, no? Tama ba ako? Hindi ko po alam. Siguro kasi saan naman niya kukunin yung mga pera niya, di ba? Oo. Eto na, Eya. Yung unang taon, unang regalo sa'yo, Rolex. Nagbibigay ng 2,000 allowance. Estudyante ka pa nito. Ang laki na yun, ha? Sa nanay mo, 1,500 din, 2,000. Ano naman yung pinakamalaking binigay sa'yo na parang, wow, deserve ko ba to? Pero,
deep inside, oo, talagang deserve ko to. Ano ba? Kasi po mahilig siyang magbigay ng gamit eh. Yung laptop ko po nun, nagtaka nga din yung mga magulang ko bakit saan ko nakuha yung laptop ko. Anong laptop? MacBook? Ganun? Hindi po, kung lang po siya. Yung Huawei na laptop. Oh, mahal din yun, ha? Mm. So, binibigay niya yung mga luho mo. Naghihiling ka ba sa kanya, Eya? Ito kasi iba yung binibigay niya sa hinihiling mo. Maging honest ka lang. Inihiling mo, nalalaman niya ba talaga na kaya niya ba na ibibigay yun? Kasi nagpaparinig ka na, sira kasi yung laptop ko, Ganon? Ganon ba? Minsan meron yung time na paparinig ako sa kanya. Kunyari, nasira yung phone ko. Sira yung LCD ng phone ko. Tignan mo, oh. Diba? Nakakatawang isipin. Naging ganun pala. Hindi, wala tayong magagawa. Parte na ng buhay mo yan eh, di ba? Naging parte na ng buhay mo yan. Hindi na natin mapipigilan. Hindi. Kaya nga natin napagkukwentuhan ngayon eh. Kasi nga, humiling ka rin eh. Hindi, totoo yun na. Kapag gumihiling, di ba, Eya? Di ba, Eya, totoo yan? Kapag gumihiling, di ba, gumagano'n talaga boses? Anong tawag mo sa kanya? Po? Anong tawag mo sa kanya muna pala? Love. Love naman eh. O kaya kapag nakakakita ka ng mga bulaklak sa Facebook, sasabihin mo, Love, sana all may bulaklak. Yung ganun. Ganun mga diskarte yan eh. Wala tayong magagawa. Dumaan kayo. So, eto na. Anong nagbibigay siya sa inyo? Laptop, mga bag na mamahalin? Ganun ba? Yung sa bag po, hindi ako mahilig eh. Pero yung, kung kunyari, kasi yung course ko is information technology. So, mas mahilig po ako sa mga gadgets, ganyan. So, nibigyan niya ako smartwatch, ganun. Ano ba? Mga smartwatch? Smartwatch, phone. Binigyan ka ng CCTV, ganun. Wala naman. Hindi ka naman nagaluwa ng CCTV. Meron pa po yung time na nung nagka-pandemic, pinakabitan niya ako ng wifi. Sarili kong wifi daw para hindi na ako mahirapan, ganyan. Uy, social, no? Ano pang mga binibigay sa'yo? Kung po, pagkain, kung ano-ano. Sa madami po. Sa 3 taon, ano yung pinaka-bongga o talagang hindi mo malilimutan na deserve ko ba to? Ba't ako binigyan nito ng ganito kamahal? Sa bagay, magaling siguro ko. Sa 3 taon po, ano ba yun? Meron. Nung time na remata yung lote namin. Ay, lote na. Siya po yung gumawa ng paraan para ma-win back namin siya ulit. Magkano nasanda yung lote? Kon po, nasa 550. Ay, kapo. Siya nagbayad lahat? May kulang po nun na parang 400 plus. Ang laki ng kulang. Hindi nyo pa binuo. Hindi mo pa binuo. Ang laki. Kala ko mga kulang lang, 150. Hello? Siyempre, solution ko na. Sinulit niya din naman ako. Ooh! Sabagay, no? Total. Winarak mo ang puno ng papaya. Wawarakin ko rin ang iyong bulsa. Kaya nga po ayoko nang umuwi sa probinsya namin kasi baka makita ko siya ulit.
Okay. Nandun pa rin, no? Eya, bago tayo magpatuloy sa mga malalaman pa natin dito sa kwento mo ngayong gabi na to. Ang galing mo magkwento, ang galing mo sumagot sa mga tanong ko. Natutuwa kaming lahat, ha? Ano ka rin, ha? Talagang pala-burn ka rin, ha? Eya, ito ang tanong. Bigyan mo naman kami ng itsura mo. Image sa utak namin habang nagmamaneho kami. Habang nakatutok kami sa'yo. Habang nakikinig kami, nasa tahanan kami, nakabukas ang aming radyo. Ano bang itsura na itong Eya na to? Yan ang big question naming lahat na nakatutok ngayon sa radyo. Ano bang itsura mo, Eya? Ako po, yung itsura ko po, ang height ko nasa 5'5". 5. Mahaba ang buhok. 5 ano? Di namin naintindihan, Eya. 5 ano? Sorry po, yan po okay na? Yan. 5 ano ka? 5'5" po ako, yung height ko. Matangkad din. 5'5" para sa babae. 5'5". Tapos mahaba ang buhok. Opo. And then, maputi. Maputi. Kaso, hindi matangos ang ilong ko. Okay lang yun. Napaparitoke yan. Tapos hindi matangos ang ilong. Ano lang? Kan po, sakto lang. Hindi pangumpango, hindi rin matangos na matangos. Yung sakto lang. And then, yung mga kaibigan ni mama, nasabi nila para akong, yung mukha ko para siyang Mama Mary, ganyan. Ay, tama na tong call natin na to. Nadamay na si Mama Mary. Tigil. Alam mo, madalas pa naman ako nagsisimba. Tigil na natin to. Imagine niyo po si Mama Mary na Ay, ayoko na imagine. Lahat po na nakikinig sa atin ngayon, mga kabisyo, patayin nyo na po yung mga radyo nyo. At syempre sa lahat po ng mga natutok sa inyo, tama na po ito. Di nga, kamukha mo talaga. Oo. Ito, ano yung vital statistics mo? Nung college po ako, 36. Wow. Tapos, 36. 28 po yung sa bebang ko eh. 28. Wow. 36, 28. Parang labas lang sa sa loto ah. Ha? Parang labas lang sa sweepstakes. Oo, no. Parang labas lang. Jackpot. 36 po. Oo nga. Sabi daw dito, lami daw. Lami. Ano yung lami? Alam mo yun? Lami kaayo. Lami kaayo, sabi dito. Hindi ko alam yun. Nabasa ko lang naman. Anyway, eto na. 3 taon kayo, napaulit-ulit lang ba yung sistema? Ganun lang ba yung pag nakikita kayo, hotel, hindi ba nag-demand itong si Eya na, love naman eh. Kita tayo lagi sa hotel, hindi ba pwede sa iba? Dumating din po ako sa point na gano'n. Yung nagtanong po ako kung bakit palaging sa hotel na lang. Bakit hindi niya ako mapakilala sa magulang niya? Kung sino ba talaga siya, yung gano'n. And then, meron yung time na magkasama kami, tapos nahuhuli ko siya na nagchat-chat, tapos kapag tinatanong kung sino yun, tinatago niya, tapos sasabihin niya, colleague. Gano'n. Ay, gano'n. So, mga ilang taon bago mo naramdaman yung mga ganito? Nung kalagitnaan po ng mga 2 years namin, ganyan. Nararamdaman ko po na minsan, focus siya sa akin. Tapos, minsan, nawawala siya. Hindi siya nagpaparamdam. Hindi siya tumatawag. Umaabot ng 2 to 3 days. Tapos, biglang
love, kita tayo. Ganun. Or love, tara sa try natin yung coffee doon. Ganun. Saan coffee malapit dun sa inyo? Wala pa po kasing Starbucks that time dito sa lugar namin. So, lumalayo pa kayo. Punta pa kay Maynila, no? Love, mahal na mahal kita, mag-Starbucks tayo. Saan? Wala dito. Doon, sa Antipolo. Nasa Baguio na kayo, nag-Antipolo pa kayo. Ano yun? Din po kami ng Antipolo sa may Cloud9. Oo, dun sa may... Uy! Sa may bridge. Yung hanging bridge. Tapos naglagay kayo ng susi doon, nag-lock kayo ng susi doon, gano'n. Tapos sumulat kayo doon sa susi, forever I love you, Junjun, gano'n. Ganun ba yung ginawa nyo? Hindi naman po. In-enjoy lang namin yung scenery ng Antipolo. Saan kayo tumambay doon? Naku, kabisado ko yan yung Cloud9 na yan. Wag mo ko niloloko, ha. Oh, doon. Saan kayo tumambay doon? Sa may baba? Sa may ilalim ng doon sa may hanging bridge? May view doon eh. May parang parking lot doon. Pwede mo nang i-park yung sasakyan mo doon, girl. Doon kayo? Apo. O baka doon kayo sa resto. Nagsasara yung resto pag mga pakape-kape na lang pwede yata doon eh. Minsan po, yung time na pumunta po kami doon, dapat hapon mga 6 to 7. Ay, ang dami umaakyat. Pababa. Ang liwanag ng araw. Hindi po kilala yung Cloud9 restaurant. Oo, doon, di ba may restaurant doon, di ba? So, doon kayo kumakain? Opo. Pero one time lang din yun, tapos saglitan lang din. Ay, saglitan lang. Napapansin mo ba sa kanya? Siyempre, anak siya ng kongresista, kilala sila. Ano ba siya? Mailap siya sa tao, mailap siya sa labas. So, alis na tayo. Ganon, kagad siya. Kapag nasa sakop po kami ng ng tatay niya, yun po talaga mailap siya. Dati nung hindi ko pa alam, nagtataka ako, parang may tinataguan siya, ganun. Pero nung nalaman ko na, yun, nasagot lahat ng what if and whys ko. So ilang taon bago mo nalaman na anak siya ni Kong? After po nung paghihinala ko sa kanya, after almost magto 2 years na kami, doon na po siya umamin sa akin na ang tagal. Ang tatay niya si ganito. Sino tatay niya? Hindi ko narinig. Nakamute. Sino ulit? Basta may Y po sa dulo. Why? May Y sa dulo ng apelyado nila. Dulo, why? Rafi Tulfoy? Gano'n ba yun? Senator yun eh. D. C. Uy, C, gano'n. Rocky. Rocky Secret Files, gano'n. So, may why. Okay. So, 2 years before mo nalaman na anak siya ng kongresista. Nagulat ka. Ito, aminin. Yung nalaman mo ba yung anak siya ng kongresista? Anak ka pala. Yari ka sa akin. Nung nalaman ko na anak siya ng kongresista, nagulat ako din, parang nahiya din ako. Mm-hmm. Kasi sa lahat ng ginawa ko sa kanya, anak pala siya ng kongresista. Okay lang yun. Matapos ko siyang anuhin. Anuhin? Matapos kong paglaruan ng kanyang sandata. Mm-hmm. At gawing lollipop. Mm-hmm. Pucha, anak pala ng Congress. Oo. Yan mo, binahagian ka naman niya ng Kaba ng Bayan.
Sorry po, nakihati pa ako. Oo, saan man yung lugar ninyo, yung mga tax nila doon, gigil na gigil sa yung tao. Hindi ba to si Saldi Koy? Hindi, Koy. Hindi po, malayo na si Saldi ko. Hindi Saldi Koy binanggit ko, Saldi Koy, sabi ko, Saldi Koy. Yun. Hindi, pero kilala ko to eh. Parang Isabela ka galing eh. Ganun, tama ba ako? Wala akong sagot. Okay. Wala. Ayoko rin na malaman. Mahal ko buhay ko. So, yung nalaman mo yun, may mga nagbago, mas lalo ka bang, eto na, anak ka pala, yung ginagastos pala natin, blood control project, May ganon ka? Actually, nung nalaman ko po yun, parang nagbago ako in terms sa pakikitungo sa kanya. Dati, po, walang formality, ganyan. Pero nung nalaman ko na ganun, parang medyo dumistansya na din ako. Kasi baka mamatay ako ng maaga. Oo. Parang siguro ang ginawa mo, no? Kagalang-galang na Ginoo. Ganun ka na. Hahawakan ko yung batuta mo. Ganun ka. At least, maaari ko po ba hawakan yung batuta mo po? Ganun. Ganun mo ba siya nirespeto? Tumatawag na si Kong. Hello, may tumatawag. Oo, sabi mo, mamaya na siya tumawag. Nasa Love Radio ka pa ngayon, 90.7. Nasasayang ka pa kakwenta si Titan Jello. Paano mo nirespeto? Paano ka dumistansya? Sige nga. Kasi po, nung nireveal niya na yung identity niya, nireveal niya na din na may asawa siya. Okay. And then, syempre, bilang babae, alam ko din kung gaano kasakit yung ipagpalit ka or dagdagan ka. Or gawin kang kabit. Oo. Diba? Syempre, ikaw lang naman ay nagmamahal lang din. Hindi sa natin, hindi natin sa pinopromote natin na maging kabit tayo. Pero hindi kasi lahat ng kabit ay gusto nila maging kabit. Diba? Minsan hindi nila alam kabit na pala sila. Oo. Okay. So, kiniklear ko lang din. Tuloy ang usapan. So, yung nalaman mo na may asawa, anong ginawa mo? Parang konti-konti ka na lang na dinedistansya yung sarili ko pala yun. Yung parang kung dati, tinatawag niya ako na magkita kami ganun. Walang excuses, walang kahit na rason. Nung nalaman ko po yun, parang ako na yung mismong gumagawa ng paraan na busy ako, meron kaming research, meron kaming ganito. Madami po akong ginagawang rason. As in, sobrang dami. Kumbaga, talagang hindi mo na rin gunustong dumikit sa kanya. Iningatan mo na rin yung sarili mo. Pero yung sustento tuloy pa rin, syempre. Noong una po, tuloy-tuloy pa rin yung sustento. Pero nung parang napapansin niya na gano'n nga, parang kinakat off niya na din or sinasabi niya na busy ako, mamaya na lang. Tapos yung mamaya, umaabot na ng bukas. Yung susunod na araw. Ganun. Parang nakataksi ka din pala dyan, no? Depende sa sakay mo yung metro, no? Ganun. Pag walang sakay, walang metro. Mauhutak anak talaga ng kongresista, no? Baka ipahunting naman po ko dito. Hindi kayo papahunting yan. Sabihin mo ako.
Ang kasalanan ba natin sila may gawa ng mga ganyan? Di ba? Tayo masaya lang naman tayo, di naman natin sila sinisiraan. Kinakwento lang natin kung ano yung mga ginawa mo sa kanya at ginawa niya sa'yo. Kinain niya yung puno ng papaya mo. Natakot ka sa mga yan. Oh, tapos hiniwalayan mo na. Opo, hiniwalayan ko na. Then, yun, parang natakot na akong nakipag-anuhan ulit sa hindi ko pa lubos na kilala. Hanggang ngayon, wala pa rin. Di ba? Naghihintay pa rin sa anak ng congressman. Charis. Oh. Buti hindi si congressman na lang yung tinarget mo. Gan. Ay, nako. Pero alam ko. Pang ilan siya sa magkakapatid? Di ba 4 sila magkakapatid? Pang ilan siya? Ay, grabe. Ha? Ba't ka natawa? Ba't ka natawa? Pang-4, di ba 4 sila magkakapatid? O, pang ilan siya dun sa magkakapatid? Sige nga, sagutin mo nga yan. Pangalawa? Secret po. Baka malaman na nila. Oo nga, sa bagay na. Wala na. Lahat naman may may mga magkakapatid naman talaga. Ako, pangatlo ko sa magkakapatid. Oh. Ikaw, pang ilan ka sa magkakapatid? Pang-4. Pang-4. Anak ni Kong, kung sakali man nananawagan ako sa'yo, lakasan mo yung radyo mo. Happy Friday, Kong! Ba't ka tawa ng tawa dyan? Parang natatakot na tuloy ako. Uy, huwag ka matakot. Sabi nga namin sa kanta namin, kasama mo kami kabisyo. Alam mo ba yung kanta namin? Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Oh. Kasama mo kami ngayon. Di ba? Huwag ka mag-alala. Hindi na nga daw kongresista yung mayor na nga daw eh. Oh, bakit? Uy. Tama? Mali? Hindi ko po alam. Oo, tama yan. Ganyan na yung masagot. Yan, mga ganun na. Sagutan din naman nila yan pag nahuli sila dun sa sa Senate. Oh. Mr. Chair. Mr. Chair. Ay, gagaling nyo. Gagaling nyo. Gagaling nyo. Oh, ano pang ngayon, single ka pa rin? Apo. Single. Hindi ka na umibig? Takot na po ako eh. Ba't ka natakot? Dahil dun sa anak ni congressman? Ganun? Natakot ka in a way na? Natakot po ako in a way na na baka paano kung bumalik sa akin yung mga ginawa ko in the past. O kaya, paano kung masaktan ako ulit? Sa bagay, nakakadala din no? Oo. Lalo na pag naging kabit ka, nakakadala talaga. Oo. Pero yaman na, nasulit mo naman ROI din naman. Nasaktan ka man, at least, hinatanggap ka naman. Oo, di ba? Hindi, sa totoo lang hindi mo naman ginusto maging kabit Sino ba may ginustong maging kabit? Wala naman, di ba? Oo. Hindi mo naman, unang-una, pinapakinggan ko yung mga kwento mo habang nagsasaya tayo dito, sinabi mo naman, di mo hiningi. Di ba? May mga parinig ka nga lang talaga, pero binibigay niya. Nasa kanya naman yun kung ibibigay niyo, hindi. Di, sa kasalanan niya yun, di ba? Oo. Pero, eto na. Gano'n na ba katagal si Ea, single? Sa ngayon po, 3 years. 3 years na. Pero ang huling barurot, kailan?
Sorry po. Kahapon? Ganon? Mamatay? Yung totoo. Masama magsinungaling. Last month. No? Last month lang. Ganon talaga buhay. At least wala yung label. Oo. Walang label. Chinek lang. Diba? Hindi. Wala naman. At least nga wala kang natatapakan tao. Diba? Yung bumarurot ba sa'yo, single lang din. Wala bang bitbitin yun? O meron? Hindi ko po alam. Okay nang wag mong malaman, at least hindi mo alam kung nakagawa ka ng kasalanan. Isa kang inosente. Isa kang biktima. Ganun lang, no? Parang ganun. Ano bang hinahanap mo, Eya, sa isang lalaki? Ang hinahanap ko po ngayon, siguro, Ano? yung sa una pa lang, magiging honest na siya sa akin. Actually, wala po akong hinahanap na kahit na sa opinion or sa status ng buhay, nakatapos ka man o hindi. Basta yung totoo ka, totoong tao ka. Agree. Ganda na sinabi mo, ha. Hindi ko kailangan o hindi mo hinahanap yung lalaki na nakapagtapos man lang yan or ano man yung narating niya sa buhay. Ang mahalaga, yung kaya ka mahalin at maging totoo at tapat sa pag-ibig na iaalay sa'yo. Tama? Kasi nasa mindset. Sorry, medyo nawala ka lang ng onte. Pwede mong ulitin. Kasi po, ano daw? Kasi po, yung nasa mindset ko ngayon or yung iniisip ko na kung magkakaroon man ako ng magiging boyfriend, yung magiging katuwang ko na sa buhay. Oo. Yung pang-settle na talaga, no? Opo. Yung ako na lang talaga yung center ng pagmamahal niya. And yung purest among all. Tama, agree. Wag mo na daw hanapin yung si Boss Dut-Dut namin dito kasi busy siya. Gusto mo ba makilala yung aming dito? Bagong kasama? May asawa po ba yun? Ay, Ba't fetish mo ba may asawa? Hindi po, baka magkasama ako ulit. Okay. Mabuti nililinaw lang natin. Hindi. Single. Single ba to? Dut-Dut. Single ka ba, Dut-Dut? Sagot agad. Single. Single daw. Single daw. Gusto mo bang ipakilala kita dito? Okay lang po. Handa ka bang tawidin yung bundok ng Baguio, patawid ng bundok ng Antipolo? Parang mahirap naman po ata yun. Hindi. Wag na lang. Wag na lang. Wag mo nang tawirin. Kasi hindi naman daw kailangan tawirin. Dadaling ka daw niya sa langit. Ooh! Yami, any last words ka ba na gustong sabihin dito sa ating programa sa lahat ng mga nakatutok sa atin? Libo-libo ang nakatutok sa atin ngayon. At napakadami ng mga nakatutok sa atin. Nasasayahan sa kwento, pinapagaan natin ng gabi nila. Actually, Eya, thank you. Bago ka pala magsalita, gusto ko muna magpasalamat sa iyo. Dahil sa kwentuhan natin na to, wala naman tayong gustong baratan. Wala tayong gustong ihatid sa tao kundi entertainment at maging masaya lamang sila. So, salamat sa kwento mo at sa tiwala mo sa pagmumukha na to na dito ka tumawag sa amin. Kahit hindi mo pa ako nakikita.
Oh. Sige na, Eya. Anong gusto mong last words dito sa ating programa? Apo. Bale, ang message ko lang po, lalong-lalo na sa mga babae and sa mga kabataan na hindi makapaghintay ng taong magmamahal sa kanila ng tapat. Sana po, siguro naririnig na din nila ito sa ibang mga babae pero hindi sila naniniwala. Ako po, sasabihin ko na dapat po bago kayo pumasok or makipagkilala sa isang tao, sa isang lalaki, sa lalaki man yan or sa babae, kahit anong preference ninyo sa buhay, dapat kilalanin nyo muna kung sino siya. And huwag kayong magbibigay or huwag niyong ibibigay yung katawan nyo sa taong hindi naman deserve ang pagmamahal na meron kayo. Galing. Pero hindi mo ginagawa. Isa ka rin eh. Practice what you preach. Walk the talk. Gano'n. Sa akin lang, isang mahigpit na yakap para sa'yo at naway mahanap mo yung tamang tao sa buhay mo. At tingin ko naman, yung katulad mo ay napakagaan kasama, ang daling kausap, ang saya kasama. At tingin ko, mabilis ka lang talaga maloko. Bawas-bawasan mo yan, yung paniniwala mo masyado, ha? Yung mabilis ka makuha sa mga pa-cute-cute, ha? Apo. Yan. Yan lang naman yan eh. Choice natin kung maluloko tayo at hindi tayo pinanganak na walang alam. Alam natin kung ano man yung nagiging mali natin. Pero minsan kasi pinanganak tayong matigas ang ulo. Naniniwala ako doon. Hindi tayo pinanganak na engot, walang engot na tao, walang BO-BO na tao, walang tangang tao. Sadyang nagiging choice lang talaga natin maging ganun dahil nga matigas ang ulo natin, di ba? Tama? Wala ka nang gustong sabihin? Okay ka na? Hello po. Okay ka na ba? Hello. Humihina po kasi ang internet ko. Wala na kasi yung wifi ni anak ko po. Humina. Kaya mo, di mo man mahanap yung anak ni Kong. Mali mo, anak na ni Mayor. Maraming salamat. Maraming salamat sa imo. Thank you po. Thank you. And God bless. Bye-bye, Eya. Bye-bye po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating Friday Habit kwentuhan sa programang Top Secret. At hindi lang basta-basta Top Secret, kundi SPG Top Secret. Paubanhin mga kabisyo sa mga madami pa pong tumatawag dito. Ilan pa to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Marami! Pasensya na po mga kabisyo. Meron pa po tayo mga kabisyo next week, Monday. Pero don't worry mga kabisyo dahil sa Saturday program natin na Anong Hugot Mo, pwede rin po kayong tumawag pero saglit na oras lang din po yun. Ha? O kaya magpadala na lang ng mensahe. Pero ang pinakamagandang oras talagang tumawag every Monday. Mondays to Fridays po talaga. 9 to 12 midnight. Yan. Ha? Okay? Mga bisyo, maraming salamat at keep safe always and God bless you muli. Ako po pala, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Cello. Kasama ko po si Boss Dut Dut. Ang dami mong trabaho, Dut Dut. Katanghali, DJ ka. Tapos nandito ka ngayon sa Lab Radio ngayon. Anyway mga kabisyo, maraming salamat. Muli, ako si DJ Titan Jado. In behalf of DJ Rocky Terra, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Huwag mo kalimutan maging masaya kabisyo, lalo na kasama mo kami. Handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by 90.7 Love Radio. Kasama mo.
Kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!